Tuloy na ang barangay at sangguniang kabataang eleksyon sa Nobyembre matapos ang huling barangay and SK election October 2023. Kaya halos isang buwan bago magtapos ang voter registration ng COMELEC, may mangilan-ngilang humahabol sa pagpaparehistro. Ayon sa COMELEC Naga, balik sila sa pagtanggap ng voter registrants matapos ang Holy Week break. Ma-resume po kita kan sa tuwing voter registration. Ngunya na bulan ning Abril pala, may bagong ang COMELEC workdays nationwide yan base naman sa resolution kang COMELEC and Bank. Ang ngunya na bulan ning Abril, ang workdays Tuesday hanggang Saturday. Ongoing pa sa itong voter registration hanggang May 18 po yan. Tuloy-tuloy na po kita kan sa tuyang voter registration. Mula October ng nagdaang taon hanggang sa kasalukuyan, nasa 6,000 na umano ang nakapagrehistro at voting transfer sa COMELEC Naga. Hindi rin tumigil ang poll body sa paghimok sa mga kwalipikado ng voter registrants na magparehistro na. Positibo rin ito na dadami pa ang mga magpaparehistro ngayong bakasyon. Itong di po pa nagpagparehistro, magdi na po sa COMELEC office. Ngunya na bulan ng Abril, bukas kami Tuesday to Saturday. Mag-amin na po kita magparehistro para po makaboto kita sa maabot na November to 26 barangay and SK election. Mag-amin po kita, May 18 po ang deadline. Sigurado ko sa bulan ng Mayo, medyo halaba naman kayan ang linya. Kaya po at least ngunyan, summer vacation man pati sa mga estudyante, magparehistro na po kita. Tapos ngunyan pa natapos pa lang Holy Week, medyo dikit pa lang po ang nagpaparehistro. Jan Amador, CSN.